lasa ng melon? Bakit ganyan? Naka-video na ba yan? Naka-video na ba yan? Okay. Kailangan natin ng kutsilyos at ang melon ay hiwain natin sa gitna na parang ganito. Ganyan. At pagkatapos, ayan. Pag nahiwa na natin, syempre hindi pantay. Oh. Kukuha tayo ng mangkok. At doon natin ilalagay ang buto. At gagamitin natin ang buto para sa bonggang-bonggang katas. O, di ba? Tatanggalin natin ang buto, kakayurin natin ang bongga. Yan! Juicing-juicing. At kakayurin natin yan later on. Matapos yan, tatabi natin itong pinagtanggalan ng buto dahil gagatasan natin ito later. Ayan. Ngayon, hihiwain natin ito into many pieces. Ayan. Ay, kailangan pala natin siyang balatan ng bongga. Oh, 48 years. Kapag natanggalan natin siya, kikembutin na natin ito. Shugi na to, yung mga balachi. Oh, ito na dapat ang kailangan. Ayan. Ayan, ano ba yan? Nagwa tayo ng masarap na juice. Mahabang, ay, mali! Ito yung tinapon ko. Dapat ito dito. Habang ginagawa ito, dapat sumasayaw. Ang bongga. Ayan. Mukhang fresh na lang siya kasi galing siya sa farm sa Tagaytay. Ng bonggang-bongga. Right here on DXD. Sosyonggalin na lahat ng balachi. Yan. At pagkasyonggal natin, ang next step na gagawin natin, nyonyoyurin natin siya sa nyonyolan. Ay! It is ang nyonyolan. Kailangan natin siyang ilagay muna sa malalim na plato. Yan. Kailangan natin siya kembutin ng ganito eh. Ayan! Perfect! O, diba? Baka sumama yung daliri ko. Perfect yan. Yan ang magiging parang sago ng ating juice melon. Na isi-serve natin kay Sir Alex, kay Senyor Alex. Yan. Kadkarin ang kadkarin. Kayo ng kayor. Ouch! Nakot-gut yung kuko ko. Sa bagay, bang pasarap yan. Yung mga balat-balat ng kamay, kinukod-kod talaga dapat yan. Mga cuticle, mga ataw dito. Mga kasama yung kuko mo dyan. Kailangan po talagang wala kayong kuko dito. Kaya ay dapat pala may kuko. Para pagkatapos, wala na kayong kuko. Diba? Oh. Medyo matagal ang proseso. Baka pwede natin tapusin ang video. Tapos babalik lang tayo mamaya sa ilang commercial break. Okay.